Muli isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At bago po tayo mag-umpisa sa ating tatalakayin sa gabi ito, tayo po ay manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat sa gabi ito. Muli, samahan mo po ang iyong panglingkod, Panginoon. Sapagat kung wala ka, Panginoon, wala akong magagawa. Malaya kang kumilo, sagutin mo ang lahat ng mga nanonood. At padama mo sa kanila, Panginoon, ang iyong banal na Espiritu, ang iyong kapangyarihan. At po na nakikinig, mga kapatiran po namin, upang sa magkaganon kami po ay maging karapat-dapat kalugod-lugod sa iyo sa aming mga panalangin. Ikaw po maparangalan, may taas, sa pamagitan po ng banal na Espiritu, nakausapin mo po kami, at ikaw po ang kumabay. Salamat po, pagpalain mo kami lahat, ito po ang aming samot dalangin, sa pangalan mo po, Panginoon Jesus. Ito po ang Amen. Okay, sa gabing ito, tayo po ay isang tatalakay ng isang laging parabang pangkaraniwan sa ating pandinig. Yung panalangin. At yung panalangin na ito yung tinatawag na totoo at tunay na panalangin, true prayer. Bakit po true prayer? Kasi po, may panalangin talaga na nakakarating po at acceptable and well-pleasing to our Lord God. Kaya nais ng Lord na yung ating panalangin po ay nakakabot sa kanyang trono. At ito yung tatalakayin po natin sa gabing ito. Sa aklat po, in the book of Luke, chapter 18, verse 1. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Ito po ay isang talinhaga ng ating Panginoong Hesus sa kanila, kung paano sila dapat laging manalangin at huwag manlupaypay. Ano ba yung talinhaga na yon? Ito po ay mayroong isang, sa isang lungsod mayroong isang hukom, isang masamang hukom. At hindi natatakot sa Diyos at walang pag-iginagalang. So mataas po ito. At sa isang lungsod na yon, ay may isang babaeng balo na laging pumupunta sa kanya na nagsasabi, bigyan mo ako ng katarungan laban sa aking kaaway. So, kung makikita po natin dito, ano ba yung relationship dito sa panalangin na to na huwag manghinawa dito sa talinghaga na to? Ito po ay may inaisip passage ng ating Panginoon. Tuloy po natin. Kaya may ilang panahon po na siya tumatanggi, subalit pagkatapos na sinabi sa kanyang sarili, bagamat ako hindi natatakot sa Diyos at hindi gumagalang sa tao, ito po yung nagsasalita yung masamang hukom. Sinasabi niya sa kanyang sarili, subalit dahil ginagambala ko ng balo ito, bibigyan ko siya ng katarungan, kung hindi ay magsasawa ako sa kanyang patuloy na pagpunta rito. Kaya dito po, nagulumihanan yung masamang hukom kahit na masama po siya, wala siyang takot sa Diyos,
Wala po siyang iginagalang kasi hukom po siya, mataas po siya sa kanyang sarili. At sinabi ng Panginoon, pakinggan ninyo ang sinasabi ng masamang hukom na to. Okay, ito po yung sinabi ng ating Panginoon. At hindi ba bibigyan ng Diyos sa verse 7 ng katarungan ng kanyang mga pinili na sumisigaw sa kanya ng araw at gabi? Kanya bang matitiis sila? Verse 8, sinasabi ko sa inyo, mabilis niyang bibigyan sila ng katarungan, gayunman, pagparito ng anak ng tao, makakatagpo ba kaya siya ng pananampalataya sa lupa? So dito po, sa true prayer, ang isa sa mga sangkap po nito yung pananampalataya. Ang talinghaga po ito, yung masamang hukom, binigyan niya ng katarungan yung babaeng balo. Dahil inagrabyado po siguro siya, inaaway po siya, ginagambalan niya, pabalik-balik. Kaya nagsalita ang ating Panginoon sa verse 6. Ano raw ang papakinggan natin? Yung sinabi ng masamang hukom. At dito sa verse 7, ito naman ang sabi ng Diyos. At hindi ba bibigyan ng Diyos ng katarungan ng kanyang mga pinili na sumisigaw sa kanya araw at gabi? Kanya ba silang matitiis sila? Ibig pong sabihin, pag tayo po ay mananampalataya at pinili ng Diyos, hindi tayo matitiis ng Diyos. Lalo na kung may pangangailangan po tayo. Kung nananalangin po tayo. Alam ng Diyos yung ating pinagdadaanan. Alam ng Diyos kung may nararamdaman po tayo. Alam ng Diyos yung tiisin po natin sa buhay. Kaya dito po sa verse 8, mabilis niyang binigyan siya ng katarungan. Yung masamang hukom na yun, binigyan siya ng katarungan din. Lalo na yung Diyos po natin. Kaya yun yung tatalakayin po natin. Kaya may mga dahilan kung bakit hindi tayo tinutugon ng ating Panginoon. At yun yung mga dahilan kung bakit tayo, these are the reason why prayers are unanswered. Because of these following reasons. Okay, titingnan po natin. Number 1. Yung tinatawag na vain repetitions. Yung mga paulit-ulit na panalangin na walang kabuluhan. Tingnan po natin ng Book of Matthew chapter 6 verse 7 and 8. And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words. Okay. Pag tayo daw po ay nanalangin, wag daw tayong gagamit ng walang kabuluhan na words at paulit-ulit as the heathen do. Sa King James Version po yan, as the hypocrites do. Mga mapag-imbabaw. Hidden, mga Gentiles po to. Hidden, mga hintil. For they think that they will be heard for their many words. Hindi po nadadala po sa ganda ng pananalita, mabulaklak, para pansinin tayo ng Diyos. Hindi po ganun. Ang nais ng Diyos, pag tayo po ay nanalangin, nandun yung ating pananampalataya. Kahit na ilang salita lang po yan. Basta nararamdaman mo at nasa puso mo, at nararamdaman yung bigat ng pangangailangan mo ng Diyos, hindi na kailangan po na maraming salita pa. At hindi pwedeng paulit-ulit, araw, gabi. Hindi po. Kasi hindi po bingi ang Diyos. Kaya ang sabi po sa Book of Isaiah, the Lord's hand is not short, that it cannot save, nor ears is heavy that it cannot hear. Hindi po malayo ang pandinig ng Diyos. At hindi po maiksi ang kamay ng Diyos. So, ibig sabihin, pag tayo po ay nakasunod sa true prayer po, makakabot yan sa trono ng ating Panginoon. Kaya sabi niya sa verse 8, therefore, do not be like them, for your Father knows the things you have need before you ask Him. Kaya nga, ayaw niya na yung paulit-ulit kasi Diyos siya eh. Ayaw niya yung mawalang kabuluhan na sinasabi natin na wala sa loob natin. Kaya tiyakin lang po natin, pag nanalangin po tayo, nasa loob natin, nasa puso po natin, at panampalatayanan po natin,
na kahit na wala pa yung panalangin natin, maghintay po tayo. Huwag na nating ulit-ulitin pa. Kasi alam na ng Diyos, bago tayo humiling, alam na niya yung hinihiling natin, yung pangangailangan natin. At yun ang nais ng Lord. Kaya ayaw niya na manalangin tayo na kagaya ng Gentiles, hindi mananampalataya, na kagaya ng mga mapag-imbabaw. Ang nais ng Lord, diretso po tayo sa Kanya. We must stand on our face. Kung wala pa, maghintay ka lang. Ang Diyos ay tutugon sa Kanyang panahon, sa Kanyang kapanahunan. Okay? Number 2. Yung tinatawag na unforgiving spirit. Tingnan natin, yung mga unforgiving spirit po, yung hindi natin nakakalimutan, na ginawa sa atin, may mga bitterness tayo, may mga sama ng loob, at yung sama ng loob na yan, pagka nagugat yan, at tumagal po yan, ay magiging puot po yan. Lalo kang magagalit. At halos pag nakita mo yung hindi mo pinatawad, halos talagang hanggat mare, awayin mo na siya. Kaya tingnan po natin ang book of Matthew 23 and 24. Therefore, if you bring your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there before the altar, and go your way. First, be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Alam niyo po, pag tayo po ay nag-aalay sa ating Panginoon, nag-aalay po tayo, may ministry po tayo. O kaya, meron kang ibibigay sa Lord. Pag hindi ka karapat-dapat, kahit na nabigay mo yun, nakikita ng Lord yung heart mo kung malinis yung iyong puso. Tatanggapin niya po ito. Pero ang sabi niya, pag naalala mo na mayroon kang kagalit, o sama ng loob ang iyong kapatid, iwanan mo yung alay mo sa altar, at bumalik ka, puntahan mo at makipagkasundo ka sa kapatid mo. At babalikan mo at saka ka lang mag-alay ng regalo sa Diyos o alay na sa ating Panginoon. So, ibig po sabihin mga kapatid, yung unforgiving spirit na yan, maraming klase. No? Maraming hindi mo napapatawad yung magulang mo halimbawa. Dahil yung buhay mo ngayon, maring yung iba, nakapag-aral, yung iba, wala na yung magulang, sinisisi pa. Wala na po. Ibig sabihin, nasa hukay na, nasa libingan na, kung ilang panahon. Tapos, mahahalong ka din pa kung hindi ko pinag-aral lang ako ng magulang ko. Kung hindi lang ganun yung magulang yung ginawa sa akin. Ay, mga kapatid, unforgiving spirit po yan, di makakilos ang Diyos. Halimbawa, sinisisi mo yung gobyerno dahil sa kahirapan na ito. Ay, hayaan nyo po na hatulan sila ng Diyos. Ang unang hatulan po ng Diyos yung mga leaders, sa pamahalaan. Bilang mananampalataya, gagawin lang po natin magpasakop po magpasakop tayo sa kanila kasi itinalaga sila ng Diyos dyan. Ipag-pray lang po natin sila. Huwag tayong aalsa. Dahil sa kahirapan na to, gobyerno yung ating sinisisi. Di po, yung magulang natin ang ating sinisisi. Yung gobyerno, o yung boss mo sa trabaho. Samantalang yung iba walang trabaho, may trabaho ka. Tapos sisisihin mo yung boss mo. Dahil kapos, dahil kulang, ay doon lang po ang kakayanan. Manalangin ka at mag-forgive ka, hayaan mo na ang Diyos ay kikilos sa'yo upang sa magkaganon, mapagpala po kayo. Alam niyo po, pagka tayo po ay nagpapatawad, magaan. Magaan yung ating buhay, magaan yung ating mga blessing. Whether spiritual, financial, physical, or emotional. Kasi po, magaan. Wala tayong sama ng loob. Hayaan mo nagawa ka ng hindi maganda. Bahala ang Diyos doon. Basta ikaw, magpatawad ka. Yun ang sinasabi sa atin ng ating Panginoon. Kaya napakaganda po yung para bang wala kang kaaway, wala kang kinakatakutan kasi wala kang ginawa masama. At kung ikaw naman ay
may ginawang masama, madali kang magpatawad, madali kang humingi ng pasensya, madali kang humingi ng paumanhin. At yun ang nais ng ating Panginoon. O, tingnan natin ang book of Matthew chapter 6 verse 12. And forgive us our debts as we forgive our debtors. Ito, utang ito. O, sa King James, sa New King James. O, at patawarin mo yung mga utang namin, kagaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Hindi po natin maiwasan po yan, lalo na sa panahon ng kahirapan. Marami pong may mga obligasyon pagdating sa pera. Yung utang. Minsan talagang iwasan mo na yung tao. Pag ikaw ay mananampalataya, naharapin mo lang. Humingi ka lang ng pasensya. At tao rin po yan. Maunawaan ka po. Harapin mo lang, huwag mong talikuran. Pag darating ang panahon, maawa pa siya sa iyo eh. Maawa po pa siya sa iyo. Yung iniiwasan mo, yung pala magbibigay ng blessing sa iyo, yung pala tutulong sa iyo. May mga ganun po. Sa akin, nangyari po yan eh. Bakit po? Meron akong isang kliyente na sa real estate business kami. Parang meron akong konting parang hindi naayos gaano yung document. Siyempre nakakahiya. Halos umiiwas ako eh. Hindi naman talagang documents lang, malit lang naman po yun. Pero nahiya akong humingi sa kanya ng pabor. Nung bandang huli bakit hindi ka na pumupunta rito? Yung pala, yung pang magbibigay sa akin ng blessing. Di may pamasko kami noon. Yung iwasan ko, yung pala yung gagamitin ng Diyos para magkaroon ka. Kaya, mas maganda harapin po natin. Hindi po sa Luke chapter 6 verse 37, judge not and you shall not be judged. Huwag daw tayong umatol para hindi tayo atulan. Condemn not, huwag tayong mag-condemn para hindi tayo kukondemn o parusahan. Forgive and you will be forgiven. Yan. Sinabi ng ating Panginoong Hesus yan. Magpatawad kayo at kayo ay patatawarin. Nasa Lord's Prayer po yan. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Kaya napakasarap pagka wala kang kinakatakutan, nandun yung perfect love, yung mararamdaman nyo po. Talagang payapa po kayo na talagang sabihin talagang peace, yung kahit na matulog, kahit na anong ginagawa mo, kasi alam mo, wala kang inapakan, wala kang inagrabyado, kasi madali kang humingi ng tawad, madali ka rin magpatawad, madali ka rin humingi ng pasensya pag ikaw ay nagkulang at nagkasala. Okay? So, number, na po tayo? Unforgiving spirit. Okay. Number, letter C, or number 3, covered sins. So, ito yung mga kasalanan na iningat-ingatan na minsan hindi alam nung mahal mo sa buhay, ikaw lang nakakalam. O kaya ito yung mga kasalanan na mahirap ihayag. O mahirap ilabas kasi maring nakakasira sa iyong image at nakakasira sa iyong pagkatao. Tama naman po yun. Pero tingnan po natin ang banal na kasulatan kung anong sinasabi nitong mga hidden sins na ito, itong covered sins na to. In the book of Psalms chapter 66 verse 18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear. Sa wikang Tagalog, kung iniingatan ko ang kasamaan sa aking puso, ang Panginoon ay hindi makikinig. So isa sa mga umahadlang sa ating mga panalangin sa Diyos ay yung kasalanan. Kaya yung mga iningat-ingatan, ibig sabihin yung itinatagong kasalanan, maliit man ito o malaki, sabihin mo sa Diyos kung hindi mo masabi sa iyong kapartner, sa iyong mahal sa buhay. At huwag mo nang lingunin uli, huwag mo nang balikan uli. Pag huminingi mo ito ng patawad sa Diyos, maluwag na sa iyo at pinatawad mo na rin yung nagkasala. Kaya mahirap na magdadala tayo ng kasalanan. Yung covered sins, your hidden sins. Kailangan po pagka ihayag po natin yan. Lalo na po yung mga kasalanan po na may bibigat. Kung naalala ko po, meron akong napanood po sa TV.
merong mabigat na kaso. Krimen po yun, murder. Nakonsensya yung tao eh. Nakonsensya po siya mismo ang nag-surrender sa pulis eh. Siya yung umamin eh. O di ang batas natin pagka inaamin mo, gumagaan yung sistensya eh. Gumaan. Meron lang siyang sabihin, gumaan. Kahit na talagang mabigat, hindi na nakaya yung konsensya niya, gumaan. May paraan ng Diyos para pag-aanin po. Kaya kung ano man yung bigat niyan, hindi nyo kayang sabihin sa inyong mamal sa buhay, hinahabol kayo ng alagad ng batas, di, ang Diyos ang nakakalap. Tapos sumunod ka lang. Ang Diyos na lang po ang bahala kasi hindi mo kaya. Mag-sacrifice ka, ano man yung consequence yan, dahil may consequence sa mga ginawa po natin eh. Mga covered sins, meron po yan. Meron pong consequences po yan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. For the wages of sin is death. Sabi po ng Bible po yan. Sa New Testament po yan. Okay, ano pa yung covered sins? The heart is deceitful above all things. Ang puso raw ay mapagdaya sa lahat ng bagay, above all things. Mandaraya ito. And desperately wicked. Talagang masama ang nilalaman ng puso. Who can know it? Kaya ihayag po natin yan kasi magkakaroon ka ng problema, makukonsensya ka, kakaroon ka ng, lalo na pag may ginawa na siyempre, yung fear papasok. Pag ang fear pumasok, tormented po yan. Nag-aalala, mabalisa. Kaya ihayag. Kaya mayroong sinabi ng ating Panginoon yun, yung inihayag, yung sa madilim ay inililihim, pero inihayag yan sa liwanag. Kaya maliwanag po salita ng Diyos. Kaya pag tayo po ay nakinig ng salita ng Diyos, na-convict po tayo, hindi nyo napatawad sa Lord yan. Sa susunod, yung mahal nyo sa buhay kung kaya nyo na. Kayo lang po ang nakakalam. Kaya sabi niya, mapandaraya ang puso. Ito ay talagang nakakapandaya. Napakasama nito. At walang nakakataros yan at nakakalam kundi ang Diyos lamang po. Okay? At number 4. Ito yung mga hindi naniniwala sa salita ng Diyos. Pag nananalangin ka, kailan maniwala ka? Para yung prayer mo ay aabot sa trono, sa kalingitan, sa biyaya ng Diyos. Tingnan po natin ang Psalm 119, verse 11. Your word I have hidden in my heart, that I might not sin against you. Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso, upang huwag akong magkasaalalaban sa iyo. Kaya pag may word of God ka, talagang takot kang gumawa ng kasalanan kasi naniniwala ka at nanampalataya ka sa salita ng Diyos. Kaya ito po yung sandata mo para ikaw ay manampalataya na yung salita ng Diyos talaga ay napapamuhay mo. Alam mo na buhay ang salita ng Diyos. 24/7 yung salita ng Diyos mismo. Siya mismo yung Diyos. Kaya pag meron kang takot sa salita ng Diyos, meron kang pananampalataya sa salita ng Diyos, nako, talagang kahit na anong bigat yung may dumarating sa'yo na problema, talagang pagagaanin ng Lord. Kahit na anong problema yan sa buhay, pag pinagkatiwala mo yan sa ating Panginoon, talagang tutukunin ka ng ating Panginoon. Okay? The book of Proverbs chapter 28 verse 9. Sabi doon, one who turns away his ear from hearing the law, even his prayer is an abomination. Kawikaan 28:9. Basahin po natin sa wikang Tagalog po. 28:9 ng Book of Proverbs. Ang naglalayo ng kanyang pandinig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang panalangin ay karumal-dumal. Kaya kailangan wag nating ilayo po yung ating pandinig sa salita ng Diyos. At pag pinakinggan po natin ang kautusan ng Diyos, kailangan sumunod po tayo upang sa magkakaroon yung ating mga panalangin, may makahilingan tayo sa Diyos, ay talagang ipapabot sa atin ng Diyos. Talagang tutukunin po tayo ng ating Panginoon. Okay? Kaya nais ng Lord na mayroon po tayong
na paninindigan sa kanyang salita. Na ipaglalaban po natin na yung salita ng Diyos ay buhay talaga. Okay. At dito po sa verse, sa last one, ito po, prayer without faith. Ang tunay na panalangin, kailangan, mayroon kang pananampalataya, yung una natin kanina, yung masamang hukom, di ba? Binigyan niya kahit na pabalik-balik. Wala siyang kinakatakutan maging ang Diyos. Wala siyang kinakatakutan maging ang tao. Pero mo tao, Diyos at tao, hindi siya natatakot. Kasi masamang hukom nga siya eh. Pero ginrant niya yung request ng babaeng balo sa kanyang kaaway eh. Dahil sa kanyang pabalik-balik. Ibig sabihin, consistent po siya. Hindi siya nagsawa. Yung kahilingan niya, yung desire niya na maabsuelto yung kaso niya. May tutulong sa kanyang kaso. Ginrant ng hukom eh. How much more your heavenly Father? Yun ang ibig po sabihin. Araw at gabi, humingi ka sa kanya. Abay, madali lang. Kasi alam niya yung pangangailangan po natin. Bago tayo humiling sa kanya, God knows our needs. Sinabi po yan ng Bible. Kaya sabi niya, ang pinakano doon, may pananampalataya. Kaya kailangan yung pananampalataya yan, pairalin po natin. Lalo na pag ikaw ay mananampalataya. Kasi ang mananampalataya po, nabubuhay yan sa pananampalataya. Ibig sabihin pananampalataya, yung salita ng Diyos, pinamumuhay niya. Kaya nakakakilos ang Diyos. Kaya sabi niya sa Hebrew 11:6, but without faith, it is impossible to please Him. Kung wala kang pananampalataya, imposible na malulugod mo ang Diyos. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Kaya yung mga naghahanap sa Diyos, ay mahahanap mo talaga siya. Bakit po? Kasi naniniwala ka na may Diyos. Kasi yun ang nais ng ating Panginoon eh. Pag lumapit ka sa Kanya, kung may mananampalataya ka, kakalugdan ka ng Diyos. Basta lalapit ka at manalangin ka, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Hindi talaga makakabot po yung prayer mo, yung gusto mo sa Diyos. Yung pag wala tayong pananampalataya. Kaya, sabi niya, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. So, kailangan kahit na wala pa po, masigasig. Ibig sabihin, diligently fervent prayer. Lord, kailangan ko po ito. Kailangan kong gumaling. Kailangan na bigyan mo ako ng hanap buhay, Panginoon. Sa panahon ng kahirapan, panahon ng pandemya, maraming nagugulumihanan. Pero itong pananampalataya na to, hindi mawawala ito sa akin, Panginoon. Tulungan mo ako na ito ay lumago pa ako, Panginoon. Kahit na sa panahon ng pandemya, pwede akong tumibay, Panginoon. Ako'y magtitiwala sa iyo, Panginoon. Dapat ganun po tayo. Kaya sabi po ng Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, trust the Lord with all your heart. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso. And lean not in thine own understanding. Huwag kang mag-rely sa iyong sariling karunungan. In all your ways, acknowledge Him. And He shall direct thy path. Lahat ng iyong gagawin ay kilalanin mo siya. Ibig sabihin, isama mo siya sa buhay. Sa panalangin, talagang kausapin mo po siya. Nararamdaman ng Diyos yung bigat ng problema mo. Bigat ng nararamdaman mo. Bigat ng tiisin mo at kahirapan sa buhay na to. Nako. Tapos, kikilos yung pananampalataya mo, yung salita ng Diyos. Doon ka mag-stand, tatayo, ay maniwala po kayo. At yan ang tatalakayin po natin sa susunod po. Ngayon, ang tinalakay po natin, reasons why prayers are unanswered. Sa susunod po na part 2 nito, prayers that are acceptable and well-pleasing to our God, to our great God. Yun yung part 2 po natin. Kaya abangan nyo po yan. Sa susunod po na tatalakayin po natin yung true prayer, nakita na po natin bakit hindi tayo tinutugon ng ating Panginoon. So, binigyan na po tayo ng mga kadahilanan. Sa susunod naman, sa next Friday po, 7 p.m., our YouTube channel,
we are inviting you to our part 2 of the prayer that are acceptable and will pleasing to God. At sa darating na Sunday po, 7 p.m., I am also inviting you to watch our Sunday service, Discipleship Part 2. Yung church anniversary po, part 1 po yan. Online po natin sa this coming Sunday po, 7 p.m. Yung part 2 po ng Make Them My Disciples. Abangan nyo po yan. Ako po ay naniniwala na mapagpala po tayo. Umilos na po tayo. Nais ng Lord na makakilos sa ating mga buhay. Nais ng Lord na ang ating mga pananampalataya ay gising. Kaya ito po, tulungan niyo po ako, ang ibang likod na subscribe ito at i-share niyo po. Ito yung paraan ng Diyos para makapag-share po tayo kahit na hindi po tayo makalabas at iwasan na natatakot yung iba talagang hindi panahon ng pagbibisita ngayon dahil itong virus na to, pero ito yung paraan ng Diyos. Sinusuportan po tayo ng ating Panginoon para i-share, i-subscribe sa ating mga loved ones para mapalaganap po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pagpalain po tayong lahat at maraming salamat po at tatabayanan niyo po yung part 2 ng True Prayer. At tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Kami po ay nagpapasalamat, Ama, sa iyong masalita. At damdam po namin, Panginoon, na kasama ka namin sa aming pagtatalakay, yung tunay na panalangin. At may mga hadlang pala, Panginoon. Kaya, Diyos, maraming salamat po at naliwanagan po kami. At salamat po sa iyong mga salita. Pagpalain mo kaming lahat. At ingatan mo po ang lahat ng mga mananampalataya, yung mga kapatiran po namin, yung mga nanonood po, yung mga viewers po namin. Pagpalain niyo po sila. Salamat po sa pangalan mo, Panginoong Hesus. Ang kapurihan at pasasalamat ay binabalik po namin sa iyo. Amen.